Hi guys, good afternoon, tanghali, good noon, magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan, another day, another vlog. Char! Isang araw lang. Pangalawang vlog ko na to ngayong araw. So yan, basta panoorin nyo na lang, supportahan nyo na lang ako sa aking mga ginagawang kalukuhan sa buhay. So meron tayo ngayong hindi ko naman kamukha, 'di ba? Kasi malaki yung press ko. Meron tayong mangga. Meron tayo dito yung hilaw to pero matigas pero color yellow nata ang laman nito. Tingin ko. Kasi palagi akong pag may nakita ko nito sa sa market, palagi akong bumibili nito kasi bago pa naman kasi matigas talaga. Tapos meron tayo dito, hiningi ko pa to doon sa sa tindera kasi masarap nga yung asin na may sili. Pero meron akong UTI, pa 2 weeks na siya. Hindi kasi ako nagpapa-check up. Kaya ewan ko, sabi daw baka daw lumala, ganyan. Kaya ang ginagawa ko, uminom ako ng buko juice, yung fresh na juice ng buko. So yun yung ginagawa kong tubig. Kaso ngayon wala ng buko, kaya magpapakuha na lang ako. Yan. Before, pag nagkakayutay ako, agad, check up agad. Tapos inom ng tawag dyan? Yung gamot. Ano ba tawag doon? Yung pag bumili ka, hindi ka pagbibilan. Antibiotics. Yung mga antibiotic. So, ayan, hindi pa kasi ako nagpapa-check up. Kasi super bese ang person. So, yan guys, magbabalat muna tayo. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kanina pinag-iisipan ko. Magla-live ba ako? Pero, wag na. Ay, wow! Green! Ganito yung gusto ko. Green. Kasi, yung iba nito, kahit green pa yung balat niya, yellow na yung laman. Pero matigas lang. Pero, buti ngayon, yung nakuha ko, green yung laman niya. Ay, ewan ko lang kung green ba talaga or na lang ako. Confused lang sa color. Ay, green nga! Grabe, ang asim nito. Pero, kahit bawal, okay lang yan. Ngayon na nga lang ako nito makakakain. Itong mahabang mangga. Hala, ang ganda naman ito. Hindi ko pa naaamoy. Ay! Oh! May something na parang lanog. Ano ba sa Tagalog ang lanog? Hala, talaga pag nasa camera ako, nawawala yung vocabulary ko. Nawawala ako sa may mga words na Tagalog ako nakakalimutan. Alam ko yung yung lanog. I mean, iisipin ko muna ha. Huwag niyo akong i-pressure. Nape-pressure ako eh. I wait. Tanggalin natin to. Patugtugin natin yung ginawa sa ating Kim song. Kasi ang ganda sa tenga, be. Ganda. Hello. Ayun si Bunso. Hala, bagong mata. Ne. Bagong mata. Nakabitis. Alat, makaong kita. Magamukbang kami ni Bunso. Pero wait lang, nagbabalat pa ang iyong ate. Patagdagan, dawgon mo na magayon, no? Di ko ano to kawan mo. Padawag ko sa'yo, wala maka reaction mo. Titignan natin yung reaction ni Bunso. Ipaparinig natin yung ginawa sa atin ni Kuya Jason. Magbasa ka sa kanya, Jason. Kasi Jason, hindi man Jason, Jason. Yung ginawa sa atin ni Kuya Jason na kanta. Dito ka, Bunsoy. Bunsoy.
Ayan. Digdi ka, oh. Digdi part. So, yan. I-play mo. Ano, play. Dawagan mo. Bicolana, with a smile. Maganda at matalino. Maaga nagtrabaho just to take care of the fam. Ganon siya kadedikado. Sa palengke, naging tindera. Rain or shine, walang reklamo. Sipag nga panlaban sa mundo. Hindi nag-ibo. Every calling, every day she Si Kuya Jason, mami, mag-thank you ka. of a home, a future she can raise. On D&D, she Baka pala ko nag-ibo. Tig-ano lang. Tig-ibuan akong ganito. galing sa sariling kasipagan. Kahit pagod, she kept on climbing. Kahit mabigat, she kept on dreaming. Ngayon she's in college, vlogging every day. Boss up energy, confidence on full display. Bicolana, Bicolana, you're a fire in the light. From the market to the city, girl, you're reaching higher heights. Pag mo'y panalo, your heart so brave and true. Shining like a summer sun, the world is watching you. Bicolana, Bicolana, talagang may lakas. From nothing into something, now you're rising so fast. May hugot when minsan you turn pain into power. Girl, girl, you grow, you own the hour. She wakes up early, books and camera ready. College grind plus vlogging life, steady and heavy. Pero kaya na lahat. She learned to stand tall, confidence leveled up. She's no longer small. From her LinkedIn voice to neon lights, dreams expanding in the city nights. She dances with hopes about what happened. Now she knows she finally belongs. Hands up, feel the beats I dip in. She survived storms no one believed. Now she moves like a princess in motion, powered by courage and quiet emotion. Bicolana, Bicolana, you're a fighter in the light. The market to the city, girl, you're reaching higher heights. Pag mo'y panalo, your heart so brave and true. Shining like the summer sun, the world is watching you. Bicolana, Bicolana, talagang may lakas. From nothing into something, now you're rising so fast. May hugot and minsan you turn pain into power. Girl, you grow, you own the hour. Reaction? Walang answer? Your story is your power. Ano ba? Okay na din na? Ano? Asim! Saan guys, si Bunso, di manalso man. Guys, sobrang asim. Tapos si Bunso parang hindi na asiman. Ayan o. Seryoso? Mahames? Mahames balsa? Siguro na ano ako yung sa bibig ko. Parang nanibago ako sa asim. Tignan natin. Kasi dati ganyan din ako. Pag kumakain ako ng maasim, hindi ako naaasiman. Ano masasabi mo, Ina? Anong masasabi mo, Bunso, doon sa kanta? Sa kinanta sa ginawang kanta nila, Kuya Jason, sa iyong ate. Uy. Magay na din. Ano, tahimik lang. Si Bunso, tahimik lang. Okay. Grabe. Meron kaming mangga doon actually na hinog. Binili ko din yun kanina. Pero ito kasi yung gusto ko eh. Ito palagi yung... Pero hindi yung ganito ka
kahinog. Yung parang putot pa. Masarap. Tulala na guys, bunso. Hindi ko na carry. Kaya pa? Bawasan natin ng asin kasi may UTI nga ako. Yung sili lang. Grabe. Tingnan natin tong isa. Oh, green din. Grabe. Kasi nung mga dati pag bumibili akong ganito, yellow na yung laman. Super green. Ang smooth niya balatan kaysa sa Indian mango. Indian mango. So yan, shoutout sa mga nanonood sa atin, sa mga solid viewers natin mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat po. Baka, ano kayang magandang gawin sa sem break namin? Mag-suggest kayo guys kasi from December 2, wala na kaming pasok. Tapos, 1 week yon na parang bakasyon, kung baga. Sem break. Tapos, yung another 1 week para yun sa pagpa-enroll. So, parang 1 week na bakasyon, tsaka 1 week na enrollment. Ganun yun. Enrollment for second sem. Hala, magtutuition na naman. Nainis ako. Wala na akong pera. Magtutuition na naman pala. Naalala ko kasi pag mag-enroll, magtutuition. Hay nako. Wala na akong pera. Kailangan natin mag-work. Mag-vlog na tayo kasi wala na tayong pera. Oh. Kailangan natin kumayod. For the kayod ang person. Ayun. Grabe to. Tapos mamaya kainin natin yung yung hinog. Kakain ng anong lasa kay anong inamalsom? Anong malsom sa Tagalog? Hindi. Ano? Maasim. Maasim. Ganyan talaga ako guys, 'di ba? Kahit dati pa, pag nasarap ako ng camera, yung Tagalog word nakakalimutan ko kahit alam ko naman talaga. Para ako na may mental block. Ganun ako palagi. Para akong palaging napipressure, ganun. Kakain kami ng maasim, tapos mamaya kakain naman ng matamis. Kasi ngayon hilaw, mamaya hinog. Tingnan nyo, hindi ba yan masira ang tiyan ni Bunso? Magsalita ka, Bunso. Doy! Magsalita ka, Bunso. Mag-hi ka sa natin, sa viewers. Hindi tayo naka-live. Pero mag-hi ka. Kasi gusto nila palagi marinig yung boses mo. Grabe naman to.
So, ayan guys, nagpapatagal talaga kami ng minuto para makabuo ko ng isang vlog. Hayaan nyo na ako. Ngayon lang to kasi kailangan ko nga ng sahod. Kailangan natin ng pang tuition. Kaya tulungan nyo ako. Tulungan nyo ako makasahod. Kasi sabi ni Kuya Noli, December pa daw po ako makakasahod. Kasi naabutan ako ng cut-off para ngayong November. Ang lutong. Kuya. Hindi naman ga. Ano dutong mo ligya? Ano naman ini? Ano? Salam. Malisong na rin, kuya. Ang mga bados? Yun nga guys, may announce ko sa ako. Kaya utang pa lang sa ate. Nagkantahan na. Ano gumawa? Nakalig yun ah. Paano ito? Ginibo. Ginibo. Sabi ni Bunso, paano daw yun ginawa yung kanta? Sabi ko, ginawa. Buntis kasi guys si Bunso. Magpatabag sa kay Takli. Totoo siya magkanta nata. Asim. Sabi niya, nagpatulog daw si Kuya kay Iskas Takli. Ha? Marunong kumanta. Bakit ba? Pag marunong ka kumanta, pwede ka gumawa ng kanta. Sige to. Sige po. Kuya Jason. Ano ata? Ito ata nagagay... Amo ata yun yung gumagawa ng kanta nila Kuya Noli, no? Pati yung sa ibang angel. Chika ko mamaya kay Kuya Noli. Hindi pa niya ata alam. Paano niya ito nakakantangan ni? Ginibo niya. Mataba ka sa'yo busis. Bako man boses. Sama ka man sa'yo. Baka sama ka man sa'yo. Oo, boses niya yun. Sabi niya, paano daw talaga yun nagawa? Kasi, ano tanong mo? Paano mo sa pangangkalagay ba? Ano? Yan ba gao? Wait lang. Hindi mo nito Bianca. Iba man yan. Iba man to. Ito. Ano, ganyan. Ah, nagkikilig ka dyan. Ano sa? Panig na reaction. With a smile, maganda at matalino. Maaga nagtrabaho just to take care of the family. Siya ka dedikado sa palengke, naging tindera rin or shine. Ganda. Walang reklamo, sipag niya panlaban sa mundo. Every coin, every day she saves, dreaming of a home, a future she can raise. Unti-unti she bought a piece of land, hanggang naging konkreto ang bahay, galing sa sariling kasipagan. Kahit pagod, Ano yung kamot mo? kahit mabigat, she kept on dreaming. Ngayon she's in college, vlogging every day. Boss up energy, confidence on full display. You're fire and light. From the market to the city, girl, you're reaching higher heights. Pag mo'y panalo, your heart so brave and true. Shining like a summer sun, the world is watching you. Bicolana, talagang may lakas. From nothing to something, now you're rising so fast. Who got and you turn pain into the power, girl, you grow. So yun guys, sabi ni Bunso, kakainin niya na daw tong... Kasi... Ano pag nagkaunti? Mahal, sumakila ka din magkaunti. Di ba ninigrugasan? Hindi yun tayo nugasan pa. Ayan guys. Tada! Ano ka sa bado mo? Ano ka sa bado?
Ang kuya. Ano? Ano sa'yo mo ba? Saan ba kayo? Oh, kuya yun. Saan ba kayo? Aba ko. Saan ba kayo? Ayo. Kasi ano mo? Kain na. Ang gano'n, kuya. Kasi guys, ito pa, kumakain pa ako ng maasin. Ang Wala ko magagawa. kakapla. Turn pain into power. Girl, you grow, you own the hour. Big love. Mangga. Whew. Parang masusugat ang aking bibig. Char. Hindi na naman kasi ako sanay, guys. Kaya, ayan, isa pa. Hindi ako pwedeng mag-grabe nito kasi may UTI ako. Ayan. Sinabihan na kasing magpa-check up, ayaw pa. Ang harap. Medyo dinadahan-dahan ko kasi, dahan-dahan na yun. Dahan-dahan. Medyo dinadahan-dahan ko kasi, nga, baka matanggal na naman yung bracket sa ngipin ko. Ano si mama, oh. Kuha na, ma. Tabangin na kami mag-ubos. Hay mo na. Ubus na? Ay, si mama. Ubos na daw. Sabi ko, ubusin niya na. Tulungan niya na kaming umubos. Meron pa akong natira. Mamayang gabi. Bunso, tulala ka na. Ano, papagawa ka din ng kanta? Ano, si Bunso, tahimik lang. Papagawa ka din ng kanta? May bayad yun. Bayad mo na. Bayad mo na. Magbabay ka na, mag-thank you ka. Mag-thank you ka, Kuya Jason. Kuya Jason, thank you so much po. Garnica, no? Tama. Kuya Jason, Garnica. Kuya Jason, Garnica. Thank you so much po. Mag-thank you ka kay Kuya. Meron tayong, ginawa niya tayo ng ano. Uy, malaking bagay na yun, no? Mahal kaya siguro magpagawa ng ano, ng kanta. Buti nga yun, libre lang. Hala, baka may bayad din. Charot. Hindi. Ano, magpapagawa ka din? Ano, yung magiging lyrics niya, parang kapag hindi ko siya kasi makompose ng maayos kasi hindi ako marunong kumanta kaya hindi ko siya kakantahin. Ano, parang yung magiging ano ng lyrics niya, yung parang hindi mo maririnig yung boses niya kapag wala kang pinalipad, like pag wala kang binigay na pera. Ganun yun. Pera muna bago bago boses, 'di ba? Bago salita. 'Di ba, Bunso? 'Di ba pera muna dapat, no? Flashlight. Flashlight, gusto mo ganong tono? Ano? Di ba, pera muna, Bunso, bago salita, di ba? Di ba? Ay, hindi ako nagturo, Jay. Hindi ko yan alam, ha? Ngayon ko lang na ano. Ano? Ang tugtog. Na. So, yan guys. Magpapaalam na po kami ni Bunso kasi ubos na yung mangga namin. Tsaka, ang asim! So, ayan. Bye-bye! Shoutout sa Team Pahuway, sa mga angels ni Kuya Nol. Thank you, Kuya Jason, sa ginawa niyo po music para sa akin. So, ayan. Meron akong sticker. Nasabi ko na to sa inyo noon, pero kasi na-excite lang ako masyado. Yan. Galing kay Kuya Vince Works. So, ayan. Saka na yun. Pag nakuha na ni Kuya Noli, siguro. So, ayan. Magbabay ka na, Bunso. Bye-bye. Magbabay ka na. Hindi na naman
siya magsasalita, kailangan mo na ng palipad. Char, wala tayo sa live. May magbibigay na lang dyan, magsalita ka lang. Kailangan ko ng pang tuition. Bunso, magbabay ka na. Bye-bye. Yung may magsalita ka. Bye-bye. Bye-bye po. Bye po. Thank you. Thank you. So yan guys, okay na yon. Sa susunod naman, 5K lang yon. Sa tatlong sinabi niya, 5K yon. So guys, bye-bye. Love you all.